Inalis sa pwesto ni Pangulong Rodrigo Duterte si Housing and Urban Development Coordinating Council Secretary General Falcone Millar. Kaugnay ito ng umano'y aligasyon ng katiwalian. Just before I left my office, I signed a dismissal order, yung Secretary General ng Housing. A certain Millar, binabasa kong resume kanina, tinitignan kong termination. Ano what the deep the guy has created for him. Along the way, corruption creeps in. And mahirap talaga, you know, when you are there, Secretary General, you have the power, you have the authority. You can do corruption. And it can corrupt you. Bukod sa pagiging opisyal ng HUD-CC, si Millar ay pinuno rin ng Secretariat ng Task Force Bangon Marawi. Itinanggi naman ni Falcone ang mga aligasyon laban sa kanya at sinabing demolition job ito ng mga taong kanyang nasagasaan. Nagsimula na ngayong araw ang ikalawang dry run sa paglilimita ng tao sa Small at Big Lagoon sa El Nido. Parte pa rin ito ng rehabilitasyon doon. At mula sa El Nido, Palawan, nagbabalik si Grace Casin live. Yes, Grace? Yes, magandang tanghali sa iyo, Ella. Orasan na nga ang lahat ng pasok ng mga turista sa Small at Big Lagoon dito sa El Nido at limitado na lang rin ang maaaring makapasok doon. Ito na ang second dry run na ipinatutupad ng lokal na pamahalaan na parte pa rin ng rehabilitasyon dito sa El Nido. Simula ngayong araw, 40 turista at 20 kayak na lang ang papayagang pumasok sa Small Lagoon sa kada 30 minuto. Habang sa Big Lagoon naman ay papayagan ang 80 turista at 40 kayak sa kada 70 minuto naman. Bago pumunta doon, ang mga turista kailangan munang kumuha ng permit sa DNR ng mga travel agency. Hindi na papayagan ngayon na pumasok sa Small at Big Lagoon ang mga walang permit. May pailan-ilan na mga local travel agency na nagrereklamo dahil pahirapan daw ang pagkuha ng permit at kapag napuno na ang listahan ngayong araw, kinabukasan na maaaring mag-tour sa lagoon ang kanilang guest. Pero may ilan naman na ang nakikipag-cooperate. Hindi daw may iwasan na magalit ang kanilang mga guest pero pinaliliwanag na lang nila na ito ay para na rin sa isinasagawang rehabilitasyon sa El Nido. Narito ang pahayag ni Bella Florendo, may-ari ng isa sa mga local travel agency dito sa El Nido. Focus dun sa kikitain natin. Yung buong scenario, the whole of El Nido. So, explain mo yun sa guests. Marami namang nakakaunawa and they're very happy. It's very good. What you're doing is very good for El Nido. Yun naman po sa mga guests ko, yun po ang mga positive comments nila. Ella, hanggang bukas tatagal ang dry run na yan na ipinatutupad ng lokal na pamahalaan dito sa El Nido para sa Small at Big Lagoon. Pagkatapos ng dry run na yan, ayon kay El Nido Municipal Mayor Nieves Rosento, gagawin ng premium tour ang Small at Big Lagoon. Ibig sabihin yan, kung ngayon ay kasama pa siya sa regular tour, aalisin na yan ngayon doon. At kung gusto ng isang turista na pumunta sa Small at Big Lagoon, magdadagdag siya ng additional na 200 pesos each. Ang isang tao kasi dito, Ella, sa regular tour ay 1,200. So kung gusto nilang pumunta sa Small at Big Lagoon, magdadagdag sila ng 200 pesos para sa Small Lagoon at another 200 pesos naman para sa Big Lagoon. Yan ang sunod na plano ng lokal na pamahalaan pagkatapos ng 2 araw na dry run nito. Hanggang sa ngayon, Ella, ay bawal pa rin ang pagdadala ng mga plastic at plastic bottles sa bangka papunta sa iba't ibang destinasyon dito sa El Nido. Pinapayuhan sila na magdala na lamang ng tumbler para sa kanilang mga inumin. Yun muna ang latest mula rito sa El Nido. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Grace Casin live na nag-uulat mula sa El Nido, Palawan. Hindi pa nasisimulan hanggang sa ngayon ang konstruksyon ng sewage water treatment plant sa El Nido sa Palawan. Walang paliwanag ang kontraktor nito kung bakit na-delay ang proyekto gayong 2017 pa ito dapat na nasimulan. Narito ang ulat ni Grace Casin, exclusive.
sa disenyo at plano mula sa provincial government ng Palawan, ang itatayong sewage and solid waste treatment plant ng El Nido ay ikokonekta sa main pipeline ng lahat ng septic tank ng residential at business establishment sa lugar para kunin ang kanilang mga wastewater. Didiretso naman ito sa 13 cluster collector tank na ilalagay sa iba't ibang lugar sa bayan at ito ay pagaganahin sa pamamagitan ng solar power. Mula sa cluster tank, didiretso ang mga wastewater sa treatment plant. Maraming prosesong pagdadaanan ng mga maruruming tubig para tiyak na muli itong mapakikinabangan ng mga residente. 2017 pa nang simula ng lokal na pamahalaan ng El Nido ang pagpapagawa ng kanilang sariling sewage and solid waste treatment plant. Ayon kay Mayor Nieves Rosento, 240 million pesos ang pondong inilaan sa proyekto na target matapos sa 2019. From dun po sa dumi ng mga tao, pwede po natin mai-convert sa methane gas and fertilizer, so which is maging kapaki-pakinabang pa ito. Pero duda si Cottages Resorts and Restaurants Association of El Nido President Henry Fernandez na matatapos ito sa takdang petsa. Marami anyang bahagi ng konstruksyon ang hanggang ngayon ay halos hindi pa nangangalahati. Isa na rito ang umano'y abandonadong cluster collector tank construction sa Barangay Masagana na inabot na ng halos 2 taon. Sa Barangay Buena Suerte naman, nahinto rin ang konstruksyon ng isa pang cluster collector tank dahil tumagilid ito habang ginagawa. How could you believe that it will be completed by 2010 when in fact right now we don't see any activity? Pinuntahan ng UNTV News ang lugar kung saan itatayo ang sewage and solid waste treatment plant ng El Nido na halos 5 kilometro ang layo sa mismong bayan. Dito sa halos 2 ektaryang lupain sa barangay Villa Libertad sa El Nido, Palawan, plano ng lokal na pamahalaan ng El Nido na itayo ang kanilang sariling sewerage and solid waste treatment plant. Mula sa bahay ng mga residente, kokolektahin ang kanilang wastewater at dadalhin dito para iproseso. Parte pa rin ito ng rehabilitasyon ng El Nido. Kahit isang poste para sa mismong treatment plant, wala pang naitatayo. Hindi pa rin napapatag ang lupa na paglalagyan ng planta. Ang mga pipeline nakatambak pa rin at hindi pa kumpletong naikakabit. Wala ring mga equipment gaya ng dump truck at backhoe para sa konstruksyon. Base sa source ng UNTV, magtatatlong buwan na nang mahinto ang konstruksyon. Aminado si El Nido Municipal Mayor Nieves Rosento na mabagal ay nagiging takbo ng konstruksyon ng kanilang treatment plant. Maging ang kanilang engineering office, duda rin umano na matatapos ito sa loob ng 6 na buwan. Kaya naman sa Lunes, pagpapaliwanagin niya ang kontraktor. Nanti po, ipapatawag namin sila sa accomplishment ng sangguniang bayan. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang kontraktor kung bakit natetenga ang konstruksyon ng treatment plant. Grace Casin, UNTV News and Rescue, El Nido, Palawan. Sinimulan na ng Korean government ang proseso upang maibalik sa bansa o sa kanilang bansa ang basura na dinala sa Pilipinas. Isinailalim na rin sa investigasyon ang exporter ng naturang basura. Narito ang report ni Mirasol Abugadil. Hindi dumaan sa tamang recycling process ang mga basurang ipinadala sa Pilipinas mula sa bansang Korea. Ito ang nadiskubre ng Korean government nang imbestigahan ang exporter na responsable sa insidente. Ayon sa isang press release na inilabas ng Embahada ng Republic of Korea sa Pilipinas, matapos lumabas ang issue, ininspeksyon ng kanilang Ministry of Environment, Korea Customs Service at Ministry of Foreign Affairs ang business site ng exporter sa Pyeongtaek City. Dito nila natuklasan na mayroon pang ibang mga plastic waste na may kasamang alien materials na hindi dumaan sa tamang recycling process sa warehouse ng kumpanya. Ayon pa sa Ministry of Environment at Korea Customs Service, bukod sa hindi pagdaan sa tamang recycling process, misdeclared ang mga ito at forged o pineke ang mga export documents na ginamit. Dahil dito, noong Miyerkules ay sinimulan na ng pamahalaan ng Korea ang proseso upang maibalik sa kanilang bansa ang mga waste material na ipinadala sa Pilipinas. Sinimulan na rin ng mga ito ang investigasyon kaugnay ng umano'y paglabag ng exporter sa Article 18.2 ng Law on Cross-Border Movement and Disposal of Wastes ng bansa o ang False Export Declaration. Pinigilan na rin ito ang kumpanya na mai-export ang iba pang container na nasa warehouse nito.
Nangako rin ng Korean government na kumikilos na ang mga concerned agency sa kanilang bansa para sa mabilis na repatriation at pagdidispose ng mga naturang waste material at gumagawa ng paraan upang hindi na ito maulit. Dumating sa Mindanao International Container Port noong nakaraang Hulyo ang waste material mula Korea sa pamamagitan ng exporter na Verde Soco 2 Industrial Corporation. Natuklasang may hazardous waste material ang mga ito nang ireklamo ng mga residente na mayroong masamang amoy na nanggagaling dito. Mirasol Abugadil, UNTV, News and Rescue, Philippines. Binuksan na kahapon ang Cavite Gateway Terminal na magsisilbing alternatibong daungan ng mga kargamentong binababa sa Manila International Container Terminal. Narito ang ulat ni Benedict Samson. Ni Pangulong Rodrigo Duterte at Department of Transportation Secretary Arthur Tugade ang pagbubukas ng kauna-unahang barge terminal sa bansa, ang Cavite Gateway Terminal kahapon. Ang nasabing gateway terminal ay magdudulot ng ginhawa sa mga negosyante at magsisilbing alternatibong daungan ng mga kargamentong ibinababa sa Manila International Container Terminal sa pamamagitan ng roll-off roll-on o RORO operation. Itong proyektong HUG ito ay magpapaluwag ng trapiko sa Metro Manila, hindi lamang sa pamaraan na kung saan yung mga containers ay hindi na maglalakbay sa lupa kundi maglalakbay sa dagat. Ayon kay Pangulong Duterte, dahil sa pagbubukas ng terminal ay malaking bawas ito sa mga truck na dumadaan sa Metro Manila. By allowing the transport of cargo by sea instead of by land, this project is expected to result to 140,000 fewer trips per year. This will not only decongest our roads but also address the long queue of trucks in the Port of Manila. Sa pagbubukas ng daungan, mas mapapabilis na din ang pagdadala ng mga kargamento sa bahagi ng South Luzon. As the first and only roll-on roll-off or RORO barge terminal for international containers in the country, this terminal will promote inter-regional trade and development, provide greater access to South Luzon, and spur the growth of its thriving industries. Ang Cavite Gateway Terminal ay sa ilalim ng Build program ng Duterte administration na inumpisa noong nakarang taon at pinondohan ng nasa 1.5 billion pesos. Kaya nitong maglaman ng nasa 115,000 20-foot container cargo. Samantala, plano rin ng DOTR na maglagay ng passenger ferry station sa nasabing terminal. Benedict Samson, UNTV News and Rescue, Cavite. Pirmahan na ang mahigit 12 bilyong piso na budget para sa Kaliwa Dam Project na uutangin ng Pilipinas sa China. Pero ayon sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS, nasa mga consumer pa rin ipapasa ang pagbabayad nito. Narito ang ulat ni Asher Cadapan Jr. Isang panibagong dagdag singil sa mga consumer ang nagbabadya dahil sa sisimulang konstruksyon ng Kaliwa Dam sa Infanta, Quezon. Ayon sa Metropolitan Waterworks and Sewage System, ang 12.1 billion pesos na ipauutang ng China sa Pilipinas ang gagamitin sa pagpapagawa nito. Uutangin ito sa Export and Import Bank of China at ang Chinese Energy Engineering Group ang siyang kontraktor sa proyekto. Ayon sa MWSS, ang Maynilad at Manila Water ang magbabayad ng utang kung kaya't sisingilin rin ito ng dalawang konsesyonaryo sa mga consumer. Pero ito naman will be spread over 20 years, no? So ito siguro baka wala pag 10 pesos a month ang equivalent niyan sa household over the next 5 years. So hindi masyado namang apektado yan yung rate. Pero ayon sa isang consumer group, dapat sana ay huwag ipaubaya sa mga konsesyonaryo ang pagbabayad ng utang sa China upang mas makatipid ang pamahalaan. Bagkus ay akuin ng gobyerno ang utang para hindi na kailangan pang mahirapan ng mga consumer sa pagbabayad nito. Ang gobyerno magbabayad, no? Somewhere, siguro in the form of taxes. Pero sa consumer, zero. Pero pag kasi ang Maynilad at ang Manila Water ang magbabayad ng utang, ipapasa sa atin yun eh. Hihiling ng panibagong hearing ang consumer group sa MWSS upang mapag-aralan ang pagsasagawa sa naturang proyekto.
Pero ipinaliwanag ng MWSS na mahalagang maitayo ang Kaliwa Dam sa lalong madaling panahon dahil sa hindi nakakayanin ng Angat Dam na suplayan pa ng tubig ang lumalaking populasyon ng Metro Manila. Kapag natapos na, ay kaya nitong mag-supply ng 600 million liters na tubig araw-araw. Sa orihinal na plano ay aabutin ito ng 5 taon bago matapos pero pipilitin na maitayo hanggang taong 2020 bago bumaba sa pwesto si Pangulong Duterte. Asher Gadapan Jr., UNTV News and Rescue, Philippines. Kabilang ang obra ng mga mag-aaral ng La Verdad Christian College sa mga finalists sa 2nd Southeast Asia Video Festival. Layo ng patimpalak na mahasa ang talento ng mga kabataan sa paggawa ng mga makabuluhang palabas. Narito report ni Cathy Maglalang. Pambato ng Pilipinas na finalist sa 2nd Southeast Asia Video Festival for Children. Isa dito ang captain na obra ng mga estudyante ng La Verdad Christian College sa Apalit, Pampanga. Ayon kay Alwin Malonzo, ang direktor ng captain, ang kanilang pelikula ay patungkol sa kwento ng isang batang bangkero na si Tonyo na hango sa tunay na istorya sa San Simon, Pampanga. Si Tonyo ay naghahanap buhay gamit ang maliit na bangka na tinatawag na dalakit sa kanilang lugar. Pahayag ni Malonzo na challenge ang La Verdad team sa magkakasunod na panalo na iuwi ng kanilang mga kaeskwela sa mga nakalipas na video festival. Lahat naman may mga magagandang entry. So feeling ko yung edge ng captain is nagpapakita siya ng culture ng Pilipino and even the Asian na meron tayong puso sa lahat ng ginagawa natin. Yung passion natin para makamit yung pangarap natin. Tinutumbok niya yung lahat tayo pwede maging hero. Kahit bata, anumang edad natin pwede tayo maging hero. Ibinahagi rin ng direktor na pangarap niyong maging filmmaker at makagawa ng inspirational film at documentaries na magpapakita ng kultura at talento ng mga Pilipino na magbibigay inspirasyon sa mga kabataan. Samantala, bukod sa mga entry ng Pilipinas, may mga finalist din mula sa Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia, Lao PDR, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand at Vietnam. Ayon kay Elvira Go, ang Pangulo ng Anak TV Philippines at Festival Director, sa pamamagitan ng aktibidad ay naipapakita ng mga kabataan ang kanilang talino at nagagamit ng kanilang gadget sa makabuluhang bagay. Sinetrain na natin sila na maging future writer, editor, producer, director. At the same time, gusto natin ipakita sa mga bata na matalino ka. Yung team natin, everyday heroes, makikita mo karamihan sa kanila magulang ang hero sila. But they can also stretch out to fireman, to street sweeper. So all of us can be heroes in the eyes of the children. Malaki rin anya ang pakinabang ng bansa sa ganitong video festival dahil natututo tayo mula sa kultura at tradisyon ng ibang mga bansa sa Asian region. Anigo, mahigpit ang kompetisyon dahil dumaan muna ang mga finalists sa Cinebata Film Fest bago sumalang dito. Cathy Maglalang, UNTV News and Rescue, Manila. Moderno ang teknolohiya at makabagong kaalaman sa pagsasaka, handa ng ituro ng 23 agricultural extension workers sa mga magsasaka sa bansa. Narito ang ulat ni Danny Munar. Pinangunahan ng Agricultural Training Institute o ATI ang paggawad ng Certificate of Training sa 23 agricultural extension workers na nagsipagtapos sa Agricultural Development Officers of the Community o AgriDoc Training Program ng Agricultural Training Institute sa bayan ng Talavera sa Nueva Ecija kahapon. Sila ang pangalawang batch sa Region 3 ng mga extension workers mula sa Nueva Ecija, Tarlac at Zambales na sumailalim sa 6 na buwang pagsasanay sa Transformational Leadership, Agricultural Application, Agri-Survivors, Technical Aspect, Rice Agripreneurship at Be Responsible. Para po mas madali po naming maibigay po ang mga pangangailangan po ng aming mga magsasaka. Katulad po sa mga programs pong mga dumadating po sa mga provincial, sa national po, nalalaman po sana nila yung mga nalilink po namin sila sa mga kung may mga pautangan, problema po sa bukid na kailangan po masolusyonan, mga ganun po. Layunin ng AgriDoc Training Program na may upgrade ang kaalaman ng lahat ng mga extension workers sa bawat local government unit sa mga lalawigan at munisipalidad sa bansa.
sa pamamagitan ng pinagsanib na kaalaman ng Philippine Rice Institute, International Rice Research Institute at Agricultural Training Institute, matutulungan ang mga magsasaka na maitaas ang produksyon ng mga farm products gaya ng palay, gulay, prutas, palaisdaan at paghahayupan sa larangan ng agrikultura. For us to compete globally kasi, di ba, nandyan na yung ASEAN Economic Integration and then yung World Trade Organization. So, paano magiging at par yung mga Filipino farmers and other stakeholders within the value chain kung tayo dito mismo sa service ng agriculture ay poor. So, yun yung gusto naming i-upgrade. Para nun, yung mga farmers natin, yung magiging produkto nila plus the services. Sa pamamagitan din ng makabagong kaalaman na kanilang natutunan sa Agri-Doc Training Program ng ATI, inaasahang matutugunan ang mga pangunahing issue sa agrikultura. Po ngayon na issue sa agriculture is yung napakamahal na labor cost at mga inputs na inalagay sa bukid. Through farm mechanization and other interventions, pwede nating mapababa yung cost ng farm expenses. Through farm mechanization and other interventions, additional income yon sa mga farmer. Ang Agricultural Training Institute o ATI ay sangay ng Department of Agriculture na inatasang magsagawa ng mga pagsasanay sa lahat ng mga agricultural extension workers ng local government unit sa bansa. Ito'y upang magkaroon sila ng tamang direksyon kung paano ang pagsasagawa ng tama at dekalidad na serbisyo sa mga magsasaka. Isasagawa ang ikatlong batches ng pagsasanay sa susunod na taon kung saan target ng Agricultural Training Institute na maturuan ang lahat ng mga agricultural extension workers sa buong bansa. Danny Munar, UNTV News and Rescue, Nueva Ecija.